Anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere. Good morning and welcome to my channel. I'm SongbirdLakwatsera, and today's video, dahil birthday ko po, mumalengke kami ng pamangkin ko sa mumalengke sa palengke ng aking ihanda. Kaya see you later, guys. Busy po sila sa paglulumpia. Siyempre kasama si Steph. Steph, kawin naman na Steph. Si Ethel. Ethel Joy! Woo! April Joy! Woo! Ayan, nandiyan pa sa likod nila yung higaan. Siyempre ang aking magandang nanay. Kawin naman na. Woo! Ganun! Yan yung rich kid, oh. Hindi mo rin magbawang. Charot, joke. Ayun ang rich kid, oh. Birthday niya rin po sa June 10. Ito pala na ito kung lumpia muna kami. See you guys. Guys, nagluluto na ako ng menudo. Woo! Yan guys, ang ating creamy menudo! Woo! Pasang-pasa na ng pawis ang bakla, oh. Ayan, guys, sana magustuhan nila. Yes. Ang magic sarap, nadagdagan ba? Magic sarap! Ang pasarap! Ngayon naman magluluto ako ng pansit canton! Yay! Yun na, bawang, sibuyas, at ano? Kasama ang makawani ng gobyerno ng City Hall. Nilalagay na nila yung tarpaulin. Ay, tarpaulin. Nilalagay na nila yung ano, lona. Ay, yung ano, tent. Tataas na nila. Nakakita.
Video. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Sana'y malasing mo. Grabe naman, kinapakalaman naman yan. Salamat sa pagpunta. Wish ko more health sana matapos ng pandemic na COVID-19. And more money to come. More baby to come. Thank you. Happy birthday, Songbird Rosel. Ingat ka palagi. Stay safe and healthy. God bless. Shout out Rochelle Songbird Aquatsera. Happy birthday. Happy birthday.